At maging sa lahat po ng nabot o nakakarinig ng tinig na ito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa Moro sa minamahal. Tayo po mayroon ay dadako na sa ating maminamahal Wednesday service in Presgad. Na narin maminamahal, bumasa tayo ng ilang mga talatang Presgad na sabi nga nating pinakamalapayas dito maminamahal sa Hebrew. Gs 25 maminamahal, tuloy yung basa ang Presgad hanggang 26. Nasabi rito, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling ba? Kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na tayo sabi nga, namamalas na malapit na ang araw. Verse 10, nasabi sa 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala ng haing pa natitira patungkol sa kasalanan. Lahat magsabi ng Amen. Na maminamahal, kaliwat kanan, harap, likod, persgad, na iba't ibang bansa maminamahal ay maminamahal nangyayari yung persgad ng mga bagay-bagay maminamahal na dilobyo, maminamahal na ilang libo maminamahal na kinukuha ng ating pinakamalapayang Jesus ng mga buhay yung persgad na maminamahal. Na sabi nga maminamahal, hindi na po safety ang ating pamumuhay sa mga oras na maminamahal na inaakala na lang natin na tayo iligtas, ngunit maminamahal sa mga oras to ang dami ng panganib, persgad, na maminamahal, na nandyan po maminamahal, laganap ang mga gera, mga lindol, ang mga malalakas na bagyo, persgad. Ngunit, salamat pa rin sa ating pinakamamalapay sa persgad dahil sa kanyang kahabagan, maminamahal, na nandoon maminamahal, pinanghahawakan tayo, persgad, inililigtas tayo na lagi ng ating pinakamamalapay sa persgad. Kung walang ating pinakamamalapay sa persgad at kung walang nananalangin, maminamahal, ang ating ginagalang malapasor, Wildy Stradalmeda, persgad, katuwang, maminamahal, kanyang mga bilabod manggagawa, mga bilabod children, persgad, wala po maminamahal, wala po tayong kaligtasan, maminamahal, tiyak na kaligtasan, persgad. Ngunit salamat pa rin sa ating pinakamamalapay si persgad. Nandoon maminamahal, na tayo maminamahal, pinagsama-sama, maminamahal sa isang layunin, maminamahal, upang tayo maminamahal, maligtas at magligtas, maminamahal na iba pang mga kaluluwa, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat. Persgad, na nandun maminamahal na tayo pinagpalang lubos. Persgad, nandun maminamahal na ating tinatawang Diyos ay Diyos na buhay. Lahat magsabi ng Amen. Persgad, na nandun maminamahal sa mga oras na maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, huwag natin pababayaan. Persgad, ang ating pagkakatipon na maminamahal, bagamat may mga napaka-importante tayong mga ginagawa sa ating mga tahanan, maminamahal, maging sa ating mga trabaho, kaya ating mga pag-aaral, persgad. Ngunit maminamahal, sabi nga maminamahal, makumbik tayo, persgad, lalo na sa mga oras na maminamahal, na napakarami maminamahal na nangyari na, yung mga hindi mo na sukat akalain mangyayari ay nangyayari na sa mga oras na ito, persgad. Nandun maminamahal ay tanda na napakalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay sa persgad. Napipinto na maminamahal, persgad, kaya hindi na natin maminamahal kailangan sayangin ang bawat minuto, bawat oras na maminamahal na tayo maminamahal maglingkod sa ating pinakamamalapay sa persgad. Sa mga oras na maminamahal, tayo po yung magkaisa, maminamahal na manalangin, maminamahal upang maminamahal samahan, patubayan tayo ng ating pinakamamalapay sa ating pagpupuri, maminamahal, maging sa ating mga kapatiran na rin na naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat, persgad, na nagdaos ng Wednesday service sa mga oras na maminamahal, na nandun, pag-ingatan sila sa kanilang paglalakbay at parating ng malhati sa banal gawain, persgad, paano tayo pinag-ingatan na maminamahal na nakarating tayo sa banal gawain, ay ganun din po, maminamahal, pag-ingatan din po sila, persgad. Sa mga oras na maminamahal, magkaisa tayong manalangin, maminamahal, itaas ang ating dalawang kamay bilang tanda pagsuko sa ating pinakamamalapis, persgad, magkaisa tayong manalangin, dakila mapagpala po ng mga Diyos, magpasala sa pangalan ng Jesus na kami pupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, na narin halian tagalay po ng kalakasan, kaligtasan, maminamahal, na ipinagkalo mo po sa amin. Maraming salamat po sa napakagandang panahon. Narin, bagamat may mga nagbabantang mga bagyo, persgad, mga kalamidad na mangyayari, ngunit narin na pa rin ang laging pag-iingat at kahabagan mo. Salamat po, pinakamamalapay sa persgad, sa mga oras na langisan po, narin maminal mga aming sasagawa sa ibalgawain. Ngunit bagong lahat, humihingi kapatawaran sa pagkukulang, pagkakamali, sa mo kami nasumpuan, nagkulang, nagkasala. Ang bawat isa sa amin, malapas patawarin mo po, malapas sa lilisin mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, malapas sa na rin, idadalayin po sa una palanggara, Pastor, persgad, aming sasagawang banal gawain, langisan mo po ang aming pag-MC, hallelujah, aming pag-awit ang mga
powerful solemn song, malapas na rin, hallelujah. Sumama ka sa amin, malapas, samahan mo kami sa aming pagpupuri, ibuson po yung mas namin sa presensya, malapas sa bawat sa amin, dahil ito aming kalakasan sa aming paglilingkod, malapas sa lalo na malapas sa magpapahayag ng mabuhay na patuto, sa mga awitin ng mga different choir na narin, muli kang kumilos sa aming kaligtaan, malapas, hallelujah, sa pagbibigay, tisusin ng pagpapala na tinuruan mo kami na magbigay na dito kami pinagpapala, higit pa sa aming mga inasal mga pagpapala, lalo higit ang pagpapalang spiritual, pinagkakalpo ko sa amin, lalo sa huling yugto na yung balgawain ng pag-angaral ng salita. Minsan pa, samahan mo kami ng kapangyarihan, ikaw po mangaral mo pa sila bigay ng mga salita, mga kataga, ipagkalo mo po sa preacher ng mga ngaral, na rin, samahan mo kami sa buong maghapong ito, na taglay ang kalakasan na nagbumula sa iyo, na rin ang kagalakan na nagbumula sa iyo, malapas sila sa aming mga kapatiran na rin, naglalakbay pa, na rin, hallelujah, pag-ingatan mo po sila, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bayang dagat ang mga kapatiran na dadalo sa aming Wednesday service at sama-sama po nagsinasaway lahat ng uri gawin ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, hallelujah, sa unat pananggal pa sa ebanyo. Kasalt in Jesus' name. Sa more sa minumahal, tayo po nidadakaw na maminumahal sa pagawitan ng masayang awitin. Praise God, ngunit mga lahat maminumahal, tayo po muna'y umawit ng isang malumayo na awitin sa ating pinakamahal. Praise God. Buting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mong kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plautaan, could you be sa makulay na awit ng aking buhay? Nakakalag ako sa iyong mga gawain, Lord, hallelujah. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos, yes Lord, hallelujah, at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabing ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plautaan, could you be sa makulay na awit ng aking buhay? Nagagalag ako sa iyong mga gawain, Lord, hallelujah. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, Lord. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa,
dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang Lord, hallelujah, iyong mga gawa, o Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, o Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauda ako't yapi, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalag ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, o Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, Lord, hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, o Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, o Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang Lord, iyong mga gawa, o Panginoon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Lord, hallelujah, Panginoon. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay, Lord, hallelujah. Kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin
dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Amen, hallelujah. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, Lord. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Noong nag-iisa ay binhali, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin aking dalay, sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay laho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri,
pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit-awit ng buhay, at ang lumbay iyong tinawid. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking daglan. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit-awit na buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit-awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, sa salamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipa ay litong-litong, Diyos, ikaw na ba ay totoo? Ang landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak lalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, at tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon tiyak ko ako'y ligtas, imihan buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamasuhan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan,
pinaparang buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya. Sama ko sa Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan ng kanyang hanap. Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya. Sama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. At dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tatawin, ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo, nang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pa maghiwalay. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, ang isang pinupuri natin, o ako'y masaya sama ko kayo. Ang isa Diyos ay umiibig. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Inaaliw sa kalungkutan, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Inaaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kayas lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinali sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan,
ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, amen, hallelujah. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig, amen, hallelujah, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw ko si Jesus. Alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya, at laging kay tabis ng presensya. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matamang, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagabagligtasan mananako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Yun iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na.
na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan manang nako. At tanging ikaw lamang ang Diyos, kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus mo matatagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay nagkilabot, hinibig mo ang katulad ko, ano ang may kaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa lago. Ano ang may kaganti ko? Ang araw ay malapit na at gabi iyong kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa lago. Ano ang may kaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa lago. Ano ang may gaganti ko? Kami ay aawin, sana ka'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Mag-inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan.
tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang siya'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Kung mahirap o mayaman, o tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Kung mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Create in me and clean our heart, oh yeah. And renew our spirit within me. Yes, Lord, hallelujah. Create in me and clean our heart, oh yeah. And renew our spirit within me. Oh, casting out away from the presence of Lord, and take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo kaming alisin. Ang Spiritong Banal kagahariin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo Diyos at gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Yes, Lord, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo kong paalisin. Ang Spiritong Banal hahariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo Diyos at gawin mong tapat. Create in me and clean our heart, oh yeah. And renew our spirit within me. Create in me and clean our heart, oh yeah. And renew our spirit within me. Oh, casting out away from the presence of Lord, and
Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and renew our spirit within me. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. If you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here in store. We're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here in store. We're together again and praising the Lord. This, that, the light of mine, that of mine, and I'm getting that in shine. I'm getting that in shine. I'm getting that in shine. Oh, oh. This, that, and that of mine, I'm getting that in shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me, can go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, can go with me, can go to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Can fill my world, can fill my life. Come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without clouds, without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me.
can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands, come walk with me. There are some things I may not know. There are some places that I can go, but I'm sure of this one thing: my God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, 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 real. It's real in my soul. My God is real, for real is what have made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks me down, some folks me scorn. All can go on and leave me alone, but I am sure of this one thing: my God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, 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 real. It's real in my soul. My God is real, for real is what made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, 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 real. It's real in my soul. My God is real, for real is what has made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. He says, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. We've got to glorify His name, can to glorify His name,
came to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Came to glorify His name. We come to glorify His name. Came to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Came to praise Him. Came to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya, tayo'y laya maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhi, tinuro ang umahawi, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus, the best life on all. Serving, following Him. Living our life as all I want all. I know since Jesus came in, hallelujah, and nothing can satisfy the Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus, my King. I'm living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all I want all. I know since Jesus came in, hallelujah, and nothing can satisfy the Jesus. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus, my King. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice, we will rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice,
Rejoice, children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See men, see men, see men, children of the Lord. See men, see men, see men, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Isa pa po palakpakan po natin pinapos. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, dito tapos sa maminamahal at ipagawitan ng masayang awitin, praise God. At sa oras na minamahal, tapi tuloy na sa balgawain, praise God. Tapi dadako na maminamahal sa ating mga malumanay na awitin, praise God. Tapi dadalhin po natin ang beloved elder, ating beloved brother kay Alvin Reyes, praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo umawit mga minamahal na mga solemn songs, tayo po muli mga minamahal ay magkaisang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin po ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, kami pong lahat, malapeng Jesus, hallelujah, ay muling nagkakaisa, nagsusumamo, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay humihingi, hallelujah, ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, ugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon, hallelujah. Aming hinihiling, O malapang Jesus, hallelujah, langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, malapang Jesus, at sa aming mga minamahal na kapatid na patungo pa lang po sa dakong ito, patuloy mo po silang pag-ingatan, mahal na Panginoon, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain at sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Walk with faith in your heart, and you never walk alone. Hold the faith in your heart, the word is sure to own. You never will go in if with him you believe, and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life's road. So walk with faith in your heart. Whenever you have
trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. To walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang
hahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Natalikod ba ako? Saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito, hallelujah, sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, hallelujah, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Si Jesus kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, kanyan kadakila ang kanyang
pagpapatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudiyot sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di lang sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Si Jesus kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas. Yan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wakas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nakudiyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di lang sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagbuklod natin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di lang sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Ang buhay ko'y
kaguluhan ang landas, walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahandungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwing na siya ay nagbabantay, ang pag-ibig ay tunay na walang kabantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan paman. Panginoon, kay buti mo binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad.
Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, pinagubot, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo, ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo, ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At
kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi nabibitaw. Sa buhay ko ikaw siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay
na nagbigay ng buhay sa pagsikat ng liwanag. Pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensyang mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwin na sa bawat oras at araw. Ikaw ang kalakasan ko, laging inaasal sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay sa pagsikat ng liwanag. Pagkasa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensyang mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwin na sa pagsikat ng liwanag. Pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensyang mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwin na. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensyang mo'y bumababa
Napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid mo ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, labis kitang iniibig. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord.
faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I have known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. My life around, once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the size of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the size of the north, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and flowing and flowing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and flowing and flowing in me.
amazing and praising my name. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, what peace! Oh, what joy! Oh, what irreplaceable comfort I enjoy when God's children get together and sing praises to the King. This feeling I just couldn't wait for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. Feels so good just being here again. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus say. And I said, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus is the way, the truth and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth and the life, and His banner over me is love. His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. His banner over me is love. Oh, one way to peace is the power of the Lord, and His banner over me is love. One way to peace is the power of the Lord, and His banner over me is love. Oh, one way to peace is the power of the Lord, and His banner over me is love. His banner over me is love. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita.
at tayo'y magsama-sama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong pupuri na, at amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala sa'yo ang maihahambing. Awit ko'y iyong tingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala sa'yo ang maihahambing. Awit ko iyong tingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo kinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaki guguman. O si Jesus ay darating na, hime! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Dahil yung mga papuring awit na yan na talagang nagbibigay kagalakan sa ating mga puso. Amen. Praise the Lord. At welcome pong muli mga minamahal sa ating Wednesday midweek worship. Purihin ang ating dakilang Diyos at bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida at sa kanilang beloved Almeida family, beloved Almeida children na kanilang katuwang sa ministeryong ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And of course po, sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa mapagpalang hapon, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers dito po sa ating bansa, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa iba yung dagat sa ating mga minamahal na mga OFW na talagang sila po ang ating talagang masugid na talagang nariyan na nakaantabay sa ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng Psalms chapter 52 verse 9, ang sabi po dito, I will praise thee forever because thou hast done it, and I will wait on thy name, for it is good before thy saints. Ako ay magpapasalamat sa iyo magpakailanman sapagkat iyong ginawa at ako'y maghihintay sa iyong pangalan sapagkat mabuti sa harapan ng iyong mga banal. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating talagang mapakinggan ang kadakilaan, ang biyaya, pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga kapatid na pinagpala na sila ang mga talagang nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa hapon ito, mga minamahal, at ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Feli Ibanez at atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Michael James Resuelio at ang panghuli po nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos ang ating beloved sister Bea Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila mga minamahal ang pinagpala magpapasalamat sa hapong ito at ngayon po alam po natin na Wednesday midweek natin at limited po ang ating oras kaya mayroon po tayong maximum na 7 minutes na magpapasalamat at direct to the point na po ang ating pasasalamat upang mabigyan din ng pagkakataon ang ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po at ating naping ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario
Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sundan po siya ng ating beloved Sister Philly Ibanez. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y Amen. nagpapaabot ng dumbling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Linas Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat na minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, ang aking mahal na asawa ang unang nasib po sa itong gawain, minamahal. Dahil po siya po ay may karamdaman noon, minamahal. Na ito po ay kanyang napakinggan ang banal na salita sa programa po sa Jesus Miracle Hour, minamahal. At yun po ay kanyang sinubaybayan, minamahal. At kanyang napakinggan noon, minamahal, na may gawain tayo dito sa Sangka Rose Outreach, minamahal. At ito ay kanyang hinanap noon, minamahal. At kanya pong natagpuan dyan pa sa dago po ng Lukban pa noon, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, sa patuloy niyang pagdalo, minamahal, ako'y palagi niya sinasabihan upang sumama sa kanya, minamahal. Subalit napakatigas po ng aking puso't isip, minamahal, na hindi ko sinusunod yung kanyang payo, minamahal, dahil po sa aking pride po, minamahal. Subalit sa kanya pong panalangin po, minamahal, na ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ayon ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon dahil po sa kanya pong panalangin mo, minamahal, na walang sawang tigil na nag-a-advise po sa akin, minamahal. Hanggang sa ako ay nag-decide, minamahal, dahil po naisip ko sa aking buhay, minamahal, sabi ko sa kanya, minamahal, paano kung siya lang liligtas, minamahal, paano ang aking buhay, minamahal. Kaya't, minamahal, nung ako po ay nanirahan na tuluyan dito sa probinsya natin, minamahal, upang dito na maghanap buhay, minamahal, na ako'y nag-decide, minamahal, na sumama na sa kanya upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. At iyon, minamahal, ay aking tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus nung ako'y sumama na sa kanya na lubusan, minamahal. Na noon po, minamahal, luya na sa aking buhay, minamahal, na nung ako'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung mga bisyo ng araw, minamahal, sa bisyo ng mga kalalakian, minamahal, pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal, dahil po tayo po ay natuturuan ng tamang landas, minamahal, sa ating buhay, minamahal. Andiyan, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako'y sumundo sa aking mahal na asawa noon, minamahal, na kami po'y pinagkalooban po na sasakyan tricycle noon, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na pag ako'y sinundan na 4 na kalalakihan, magkakarna po na sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balagawain nung taon na yun, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, na sa aming pong pagsundo, minamahal, hallelujah, andyan, minamahal, na kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung taon na yun, minamahal. Kaya napagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na sa aming pong pag-alis po sa aming tahanan ay tayo po ay pinag-iingatan ng bawat isa po sa ating minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kaligtasan na yan ay pinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming barangay po, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal,
Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kaligtasan na yan ay pinagkalupo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na ating Panginoon Jesus sa aking buhay, minamahal, na bagamat andyan, minamahal, na pagminsan, minamahal, tayo po ay nanghihina sa ating physical na pagkatawan, minamahal, at ayan ay binagkakalupo ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus at binabalik yung ating kalakasan, minamahal. Andyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mula sa physical, pinansyal at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Tunay na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Philly Ibanez at sundan po siya ng ating beloved brother Michael James Resuelio. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Well Estrada Almeda at ganun din sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bovenier, sa kanya pong kaisa-isang anak, Sister Vine, sa ating po mga elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati ng isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po'y lubos na nagpupuri at nagluluwalhati sa ating mahal na Panginoon sa pagkakataon na to na kaloob niya po sa akin para madakila ko po ang kanyang kamanghamanghang gawa sa aking buhay, mga minamahal. Dahil po parang ilang years na po kami mga minamahal sa gawain ito, way back 2005, mga minamahal. At ang iyong abang lingkod ay talagang noong mga panahon na yun, mga minamahal, talagang isa rin po kami sa naghahanap ng buong katotohanan, mga minamahal. Nandun nga po yung kahirapan ng aming buhay, mga minamahal. Grabe pong trials ang aming mga pinagdaanan din, mga minamahal, na kung titignan mo, hindi ko po aakalain, mga minamahal, na ngayon, mga minamahal, ay talaga pong nakayanan namin yung mga pagsubok na yun, mga minamahal. Bagamat sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tayo lamang ay umasa sa Kanya, mga minamahal, at lahat ng bagay, mga minamahal, ay kaya nating gawin, mga minamahal, because we can do all things through Christ who will strengthen us. Ngunit yung mga words na yun, mga minamahal, hindi ko po alam, mga minamahal, yung mga bagay na yun, nung mga panahon na yun, sapagkat talagang ako nga po ay talagang nandun sa trials, mga minamahal, dahil nandun po yung pagkakadami ng aming mga utang, mga minamahal, at ang iyong abang ilingkod, mga minamahal, ay na-bankrupt sa aming pagninegosyo, mga minamahal. Talagang nagtatago na nga lang po ako sa lamesa, mga minamahal, ngunit talagang tunay nga na ang Diyos ay buhay sa ministeryong ito. Nakilala ko po ang ating gawain sa pamamagitan po ng aking kasambahay, mga minamahal. At pinakilala niya po sa akin, mga minamahal, na ang Diyos nga daw dito ay nagbabago ng buhay, nagpapala, mga minamahal, sa mga taong umaasa lamang sa Kanya. Ngunit yung mga panahon na yun, mga minamahal, hindi ko po pinakikinggan, mga minamahal. Ngunit talagang ako po'y nagtataka, mga minamahal, bakit po ako na kanyang amo, mga minamahal, ay talagang mangungutang pa ng pera pambili namin ng gas, mga minamahal. Kaya sabi ko sa sarili ko,
baka may ibang bagay na mayroon siya na wala ako. At minsan isang araw, mga minamahal, Sunday po yun, mga minamahal, talagang grabing tagal niya po sa pagdalo. At talagang inaasahan ko na lang na talagang palalayasin ko na lamang po siya pag mali pa yung kanyang isagot sa akin. Ganun po kasama ang aking ugali, mga minamahal. Ngunit nung time na dumating po siya, nagpatutuo siya sa akin, ang sabi niya, sayang ka ate, sana dumalo ka. Nakita mo kung gaano pinagpala yung mga kapatiran namin na kung saan mayroon silang utang, ngunit binayaran din ito ng mahal na Panginoon. Na may sakit sila, ngunit sila'y pinagaling ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, noong mga time na yon, talagang matamang nakikinig lamang po ako sa kanyang mga patutuo, mga minamahal. Ngunit talaga pong consistent yung kanyang patutuo mula umpisa hanggang dulo, mga minamahal. At pagtanungin ko po siya, mga minamahal, talagang ibabalik niya po yung kwento. Ganun na naman. Kaya talagang sabi ko, sige, sa Sunday mag-o-observe ako. Ako'y dadalo sa inyong gawain. At tunay, mga minamahal, na ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise Jesus. the Lord. Dahil mula po sa dami ng aming pagkakautang, mga minamahal, mula sa isang 2x2 lamang na shop, mga minamahal, na kung iisipin mo'y napakaliit, mga minamahal. Ngunit kung titignan nyo po ngayon talaga, mga minamahal, talagang grabe, 3 na po yung aming branch at tunay na pinagpala po talaga kami ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Hallelujah. Ganon din po, nag-extend, mga minamahal, hanggang sa talagang grabing pagpapala, mga minamahal, dahil tunay nga na tayo lamang ay magtapat sa pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, maglingkod, mga minamahal. Nakikita ng ating mahal na Panginoon ang ating pangangailangan, kaya't sa mga baguhan, mga minamahal, kami po'y nakaranas ng kahirapan, mga minamahal, ngunit wala pong mahirap na anak ng Diyos, mga minamahal, dahil ang Amen. hirap ay Praise nasa the Lord. isip lamang, mga minamahal. God will provide everything, mga minamahal. At tunay nga na ganun din po nangyari sa amin, mga minamahal. Talagang nung pandemic, walang-wala po kami din, mga minamahal. Dahil talagang iniisip ko baka magbabankrupt na naman po kami. Dahil puro refund yung aming ginagawa at walang pumapasok. At patuloy kaming nagbabayad ng rentals, mga minamahal. Dahil ang rent namin, kung yung mga panahon na yun, mga minamahal, almost 50,000, mga minamahal. Kasama yung mga bills pang iba, mga minamahal. Ngunit tunay na ang Diyos ay buhay sa ministeryong ito. Pinanghawakan po kami at talagang kami po ay binigyan ng pag-asa ng ating mahal na Panginoon. Humingi po kami ng backup prayer at talagang binigyan po kami ng another business ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na talagang tunay na yun ang nagamit po namin during 2 years na pandemic, mga minamahal. At hindi lang yun, may bonus pa. Dahil tunay nga ng mga minamahal, yung business na yun, hindi na namin maiwan. Tunay na ang aking minamahal na anak, yun ang kanyang business. Kaya naging 2 na po yung aming negosyo. Tunay na pinagpala po talaga ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Kaya talagang patuloy po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod. Ganon din po, mga minamahal, ang Diyos ay nagpapagaling po ng karamdaman ng bawat isa, mga minamahal, dahil ang aking mga beloved children, aking mga anak, mga minamahal, 3 po yan noon, mga minamahal. Talagang may mga asthma po sila, mga minamahal. Every weeks or every month, mga minamahal, talagang grabing hindi na nawala ng gamot yung nebulizer namin. Ngunit nung sila ay nagpabaptize at naglingkod kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang tunay at pinagaling din po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Nais kong pasalamatan din ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sapagkat kasama ko na rin naglilingkod ang aking beloved husband, na talagang tunay na hindi ko po akalain na talagang talagang makakasama po namin siya, dahil malayo nga po yung kanyang pinagtatrabahuan. Talagang grabe, mga minamahal, ang sabi ko, pag nag-success na yung ating business, talagang magre-resign ka, makakasama ka na namin. Kaya tunay na tinugon nga din po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kay buti ng ating Diyos na buhay, mga minamahal. Kahit hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na papuri, pagdadakila ay sa atin lamang pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Praise the Lord. Sabay-sabay tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Philly Ibanez, na tunay, mga minamahal, na ating nakita sa ating harapan, na ang ating beloved kapatid ay talagang buhay na patutuo, na talagang ang Diyos na
ating pinaglilingkuran ay talagang nagpapala sa ating mga buhay. Amen. At talagang hindi lang pinagpala, pinagaling ang kanilang karamdaman. Anong ginawa ng ating beloved kapatid? Talagang ibinigay ang ikapuat handog, sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Yung salita ng ating dakilang Diyos sa Malakias chapter 3 verse 10 na ang sabi ng ating dakilang Diyos, subukin ninyo ako. Amen. At ito ang kanilang ginawa at talagang sila ay talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Michael James Resuelio at sundan po siya ng ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, Praise the Lord, hallelujah. At double ang paggalang po sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeda at ating pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Linus Almeda at sa kanila pong mga beloved children at sa ating pong beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubinir at sa kanila pong beloved anak at sa ating mga elders na kasama po natin ngayon at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po yung babati sa magandang hapon na po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. May share ko lang po, nung ako po yung nag-apply sa work nung way back 2018 po ata or 2019, ako po yung nag-apply po sa isang BPO company. Ako po yung pumunta doon sa dako ng Manila upang mag-apply. At andyan po mga minamahal na kami po yung kulang 20 doon sa isang kwarto. At kami po, ang bawat isa po ay nag-aantay na matawag ang kanilang pangalan upang matanong at masagot. At andyan po na bago po ako matawag, andyan po na ang natanong po muna ay yung isa ko pong kasabayan doon. At siya po ay diretso lang po ang kanyang pagsasalita ng English. At siya po ay fluent doon sa, masasabi kong fluent kasi po sobrang diretso, napakalinaw, sobrang haba. At nung ako na po ay matawag, bago po ako matawag, mabalik-balik po sa sa CR upang lumuhod at manalangin sa ating pinakamahal pa Jesus na upang humingi ng kanyang gabay at na humingi ng aking sasabihin ng aking isasagot sa mga tanong ng interviewer. At andyan po na ako po'y matawag. Ang naisagot ko lamang po ay 2 linya, na yung pangalawang linya pa po ay parang hindi pa po kumpleto. Kaya sabi ko, ako na po'y nawalan ng pag-asa. Ako na po'y, sabi ko, hindi na ako matatanggap dito. And then, after po ng interview, andyan po, sabi ng interviewer, tatawagin niya po yung mga nakapasa. Unang pagtawag pa lamang niya po sa isang pangalan ay ako na po'y tumatayo at lumalabas doon sa kwarto na iyon kasi alam ko po na ako po hindi makakapasa. At andyan po sa kahabagan lang po na ating pinakamabay Jesus, ang kanya pong pangalawang pangalan na tinawag ay ang aking pangalan. Kaya ako pinupupuri at papasalamat sa ating pinakamabay Jesus. Hallelujah. At ito lamang po, ako po yung nakapag-resign sa dati kong work na yun. At ako po yung nag-try ulit na mag-apply sa isa po ulit na BPO company noong February po. Nandyan po na bago po ako mag-apply, pinapanalangin ko na po yan sa ating pinakamahal pa Jesus. Ako po yung humingi ng backup prayers sa ating beloved workers na wala naman po sa plano na ako po yung mag-apply, and then tinry ko lang po na mag-apply sa isang kumpanya. At usually po pag nag-apply ka online, ang proseso po ay 2 linggo lamang. Ngunit nung ako po yung nakapagpasa ng mga dokumento, sila po'y tumawag ng halos 1 buwan po, kaya ako po'y nawalan na ng pag-asa din na baka hindi na po ako matawagan at tinaray ko na rin po mag-apply sa iba. Ngunit nandyan po, magkatapos po 1 buwan, ako po'y natawagan na ako po'y iniimbitahan sa isa pong interview ulit. At nandyan po, ako rin po'y nanalangin sa ating pong pinakamahal pa Jesus, humingi ng gabay sa pagsagot sa exams, sa mga tanong po.
At andyan po sa kahabagan na ating pong pinakamahal pa Jesus. Ako po yung natanggap sa trabahong yan at ako po yung pinagkaloban Praise ng the work Lord. from home. Kaya ako po yung nagpupurit at papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus na hindi ko na po kailangan pumunta sa dako ng Manila at makapanatili po ako dito sa dako ng San Carlos upang makadalo sa banal na gawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako po pinagpupurit at pasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus sa mga pagpapalang yan. At may share ko lang din po ang nangyari po sa aking beloved mama na sila po yung nagkaroon po ng depresyon doon po sa dako ng Hong Kong. At andyan po sa pagpatuloy ng mga araw, ang kanila pong kalagayan ay unti-unting lumalala doon po sa dako ng Hong Kong. At kami po humingi ulit ng backup prayers sa ating pong beloved workers. At sa unat na lang po na ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ating mga beloved workers ay sila po ay nakauwi dito po sa dako ng Pilipinas. Hallelujah! Sa ganoong kalagayan, mga minamahal, at pag-uwi po nila dito, ang kanila pong kalagayan ay mas lalo pong lumalala. Nagiging agresibo po sila sa ibang tao. Ngunit andyan po, matapos lang po ilang linggo, matapos na unat sa panalangin na ating pong beloved pastor, kabalikat po ating beloved workers, ang aking pong beloved mama ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At hanggang sa kasulukuyan po, hindi na po bumalik ang kanila pong karamdaman. Kaya kami pinagpupurit po pasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At meron ko lang din po sa aking beloved Papa na sila po ang number one po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain po ang ating pong beloved, ating pong pinakamahal pa Jesus ay yan po, almusal po namin ay kanya mura. Hindi po kami makakaalis ng bahay hanggat di po kami minumura ng aking beloved Papa. Hindi naman po sa pagpapapa sa kanila. At andyan po na kami lang po nagpatuloy na dumalo, manalangin sa ating pong pinakamamahal na pa Jesus. At kami po nanali sa Kanya na unti-unti pong babaguhin ang aking beloved Papa. At andyan nga po na hanggang sa nasa kasalukuyan po ay wala na po kami naririnig sa aking beloved Papa. Kaya ako pinagpupurit, ipapasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Minsan po ako po yung nagpaalam na ako po yung dadalo sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal pa Jesus. At andyan po na sila pa po ang nabigay ng aking pamasahe. Kaya ako po yung nagpupurit, ipapasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At andyan po sa kalitlitan po na pagbabago sa ugali po ng aking beloved Papa ay yan po ay napakalaking pagpapala na po para sa amin. Hallelujah. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabaga na ating pong pinakamamahal pa Jesus upang gamitin niya po sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal pa Jesus po lamang iyon, praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid na tunay na talagang Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang buhay. Purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At tayo na po dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. At sundan po siya ng ating beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung bati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, ang baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa dahil kakatapos lang po ng aming prelim exam, mga minamahal kahapon, andyan po na pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa karunungan na pinagkalob niya po sa inyong abang lingkod. Gayon din po mga minamahal, ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pag-uwi sa aming tahanan. Andyan po na gabi na nga po umuwi ang inyong abang lingkod. Ngunit tunay po na andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya lubos ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan.
pangangailangan sa aming buhay. Gayon din po mga minamahal ko rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bagamat hindi man po karapat dapat sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kahit hanggang dito na lamang po mga minamahal ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Bea Michelle Aquino na tunay na talagang napakabuti po at napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa ating buhay na talagang patuloy na nag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natatapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At tayo na po ay dadako po sa mga paboring awit na alay sa ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Hesus, ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Yan kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Yes, Lord, there's Jesus. Ikaw ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. It's the greatest commandment to love thy God with all our hearts, with all our soul, with all our mind. Kaya sa masabandali ito, mga binama, habang patuloy natin itinutuon natin mga kaisipan sa mahal ng Panginoon, tayo mong lahat ay magkaisang tumalag. Ingin po natin sa ating pinakamawal ng Panginoon. Ang kanyang napakatamis at banal na presensya na tumaloy sa ating kalagitnaan. Manalangin tayo na may lakad na pagsisisi mula sa ating mga puso. Dakilang Diyos sa pagbanal, talastas mo na mamatid. Nasa iyong harapan ang aming mapagsalagsa. Huwag mo naman bilangin. At tignan ito, itong aming mga karimehang ito, na maging dahilan kung bakit hindi namin maramdaman ang iyong napakatamis at banal na presensya. Have mercy on us. Linisin mo po kami, walang Panginoon, sa lahat ng aming mga pagsalaksa, sa pagkalan ng panalag ng iyong taong nilagisan, ang aming binawal Evangelista Wildes Rada Almeda. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
lifted hand. Thank you, Lord. Hallelujah. Throughout to you, every demon's spirit in hell, they always trembles when your name is heard. And we, your church, should force the victory in the earth. Oh, the glory of your, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. Yes, Lord, yes, Jesus. Can't compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. You are Jesus. You are Lord, and you Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang iyong pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved finest choir. Pumalakpak po tayo na masigabong palakpak para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. I said, masigabong palakpak, mga minamahal ko. Dapat, mga minamahal ko, halim matunog. Amen?
Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po niya ipinagkakait yung pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak, ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. At patuloy po nating talagang natatanggap yung paglingap ng mga Panginoon sa atin. Amen? At sa bawat pananambahan, hallelujah, tayo po ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang exhortation, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagkakaloob ng ating po may kasampung bahagi at handog. Subalit bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauukulabang sa ating pong mapagbiyayang Diyos, ang ating pong pinakamabait na Ama sa langit, na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy. Amen? Mula sa physical, material hanggang sa spiritual na pagpapala. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At nariyan ang ating pong mga minamahal at ginagalang na mga magulang sa malang Panginoon, ating pong beloved evangelist Wildy Estrada Almeda, na siya po ang talagang nagpagal upang atin pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang malasap, matanggap ang biyaya at habag ng mga Panginoon at ang kaligtasan natin pong tangan-tangan sa ngayon. At narin din ang ating mga beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanilang pagtuturo sa atin na talagang pinakinabangan po natin ang gusto. At maging sa kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga beloved parents of the Lord para patuloy ang pamamalakayan ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At sa kanila pong maitinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon. Yung mga pinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po aking pong mga ginigiliw at iniibig ng mga kapatid sa malang Panginoon. At sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming at maging sa ating mga YouTube followers, pleasant afternoon, aking pong pinapabot. At kaugnay sa ating pong pagpapaliwanag, at dito nga sa Biblia, mga minamahal ko, naitala yung unang paghahandog. Amen? The first ever recorded act of worship was done by the two siblings. Sino po yung magkapatid, mga minamahal ko, na unang nag-alay para sa malang Panginoon? Si Cain at Abel. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ito yung mga firstborn. Ito yung mga unang anak nila, Adan at Eva. Amen. At dumating nga ang panahon na kapwa nag-alay ang magkapatid dahil alam naman nila ang kahalagahan ng offering sa malang Panginoon nung unang panahon. At base sa kanila pong kakayahan at ikinabubuhay, si Abel being a sheep keeper, ang sabi ng Biblia, tagapag-alaga ng mga tupa, at si Cain naman ay sinasabing magbubukid ng lupa or tiller of the ground. Palakpakan muli natin ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Basahin po natin dito sa aklat ng Genesis, Kabanatang 4. Kaya lakasan po ng kaunti yung pakibilagyan ng base tong microphone sa mga umaasikaso sa control. Mahirap pong magsalita. At nangyari nang lumalakad ang panahon ay nagdala si Cain ng isang handog na mga bunga ng lupa sa Panginoon. At nagdala rin naman si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan at ng mga taba ng mga yaon. At nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. So, familiar tayo. Talagang alam na alam po natin ang kinalabasan ng paghahandog ng magkapatid. Amen? Meron pa bang hindi nakakaalam? Meron pa po ba mga minamahal? Wala na po. Mga minamahal, I guess talagang familiar tayo. So ang kinalabasan, Abel's offering, mga minamahal ko, was well accepted by the Lord.
dahil sa napakalinaw na rason. Pinili ni Abel yung mga pinakamagaganda sa kanyang mga alaga. Spotless, without blemish, mga minamahal ko, talagang yung mga pinakamataba, pinakamakisig, kumbaga, mga minamahal ko, at kaaya-aya talaga na ihandog, mga minamahal ko, para sa mahal na Panginoon. Naghandog siya ng mga minamahal mula sa kanyang puso, kumbaga. Samantalang si Cain naman, mga minamahal ko, bagamat walang real account ang banal na kasulatan kung ano itsura nung kanyang mga handog na mga bunga ng lupain, fruit of the ground, ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga veggies and fruits. Pero we can easily surmise, talagang makikita natin, mga minamahal ko, kung bakit hindi po naging katanggap-tanggap ang kanyang mga inihandog. Amen. Sapagat sinabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, aklat muli ng Genesis, mga minamahal ko, hallelujah, kabanatang 4, ang talata 7. Ang sabi rito, mga minamahal ko, kung ikaw ay gumawa ng mabuti, tiba ikaw ay mararapatin? At kung hindi ka gumawa ng mabuti, ay nahandusay ang kasalanan sa pintuan at sa iyo'y papahinuhod ang kanyang nasa, ikaw at ang Panginoon niya. So, sa madaling sabi, mga minamahal ko, bagamat wala ngang real account kung ano itsura ng mga inihandog ni Cain, pero maaring tira-tira. Amen? Ultimo klase. Pag sinabing ultimo klase, amen, hindi maganda. Maaring mga nabubulok na mga prutas. Kaya talaga, mga minamahal ko, hindi kinalugdan naman ng Panginoon. Hindi katanggap-tanggap. Unworthy offering, ika nga. Kaya mga minamahal ko, sa bawat pagkakaloob na ating ginagawa, talagang yung pinakamahalagang katanungan ay ito. Is it our best? Di ba? Yun ba yung pinaka-best? Pag sinabing best, pinakamagaling natin, pinakamahusay natin? Amen? Amen? Kaya nyo akong maglahad ng kaunting istorya. Kaugnay, mga minamahal ko, sa sinasabing, is it our best? Yun na ba yung pinakamahusay, pinakamagaling natin? Bagamat may disclaimer na ang batas po ng iglesia, mga minamahal ko, bawal mag-abot, mga minamahal ko, sa ating po mga beloved pastoral workers, ng ating po mga tithes and love offering. Cash man yan o cheque. So meron daw isang Kristiyano. Ito'y para maging halimbawa lamang, mga minamahal ko. Amen? Pero alam po natin ang batas ng iglesia, bawal nga pong diretso o direktang mag-abot. So, for the sake, mga minamahal ko, of an example, mga minamahal ko, atin pong sineshare po itong istorya nito. So, makinig po kayo. Lahat muna ay magsabi ng praise the Lord. So, mayroong isang Kristiyano nag-abot, mga minamahal ko, ng isang cheque sa kanyang pastor na naglalaman o nagkakahalaga ng $500. So ang sabi niya, I hope this is acceptable. Ang kanyang pastor, mga minamahal ko, hindi na tinignan yung cheque. It is, if it's your best. So tinanong muli siya, mga minamahal ko, is it your best? Hindi na kaimik yung Kristiyano. At agad na tigilan, mga minamahal ko, at pagkatapos nag-isip, kanya pong binawi yung $500 check at biglang umalis. Now, after a few days, 2 days, to be exact, mga minamahal ko, bumalik siya doon sa kanyang pastor. At nag-abot muli, mga minamahal ko, ng check na naglalaman o nagkakahalaga ng $5,000 this time around. At nung sinabi muli, mga minamahal ko, nung kanyang pastor, the same, mga minamahal ko, hallelujah, the same thing happened, di niya tinignan yung cheque. So, yung muli ang tanong niya doon sa Kristiyano, is it your best? Hindi niya tinignan yung laman ng cheque na $5,000. So, ang tanong lang niya doon sa kapatiran ay, is it your best? Yun na ba yung pinakamagaling at pinakamahusay mo? So, natigilan muli at nag-isip.
Nagbuntong hininga yung isang Kristiyano at bigla na namang umalis. And a couple of days, mga minamahal, bumalik na naman siya sa kanyang pastor. This time around, may dala-dala siyang cheque to the tune of $50,000. At walang kaabog-abog, inabot niya sa kanyang pastor. Ang sabi niya, don't ask. Huwag ka na magtanong. It is my best. Mapalakpakan po ba natin ating pinakamamahal na Panginoon? So mga minamahal ko, hallelujah, hindi na nagtanong yung pastor, talagang inunahan niya. Don't ask. It is my best. $50,000. So nung una, 500, pangalawa, 5,000, hanggang sa mga minamahal ko, yun na yung pinaka-best niya, $50,000. So mga minamahal ko, alam po natin ang katotohanan na our best will be good enough kapag nalagpasan po natin yung minimum na 20% standard giving dito sa banal na iglesia. Good enough, di ba? Dahil nakalagpas tayo doon sa 20%. Ibig sabihin, mga minamahal ko, kung 30 to 40, 50% yung ating pong offering, sapagkat fix nga po yung tithes, 10% lamang yon, hindi na natin pwedeng taasan yung tithes. Sa offering tayo, nagdaragdag, di po ba? Malinaw po ba mga minamahal? So kapag nalagpasan po natin yung 20%, our best will be good enough. Pero syempre, gusto pa rin natin yung pinaka-the best. Dahil yun ang mga minamahal ko, di ba? Yun ang question of the day. Mga minamahal ko, is it our best? Naging best offering ba ang hain ni Cain? Obviously, hindi. Dahil hindi siya kinalugdan ng mahal ng Panginoon. Alam po natin yung istorya. Ang kinalugdan ay yung offering ni Abel. Amen? So mga minamahal ko, gusto nating maging the best yung ating pong offering. Now, let's go to the 80-20 extraordinary or yung sinasabing extravagant rule na talagang grabe. Mabibilang sa daliri ang naka-experience at talagang umabot doon. Dahil hindi po biro. Biro mo mga minamahal ko, 80% sa mahal na Panginoon at 20% na lamang sa iyo. That's extreme. That is extreme na tinatawag. Amen? Amen? Pero ang sabi nga, is it our best? Yun ang katanungan. So parati natin isinaalang-alang, iniisip po natin, mga minamahal, sa bawat pagbibigay, is it our best? Kung hindi, mga minamahal ko, matutulad tayo doon sa isang Kristiyano, mga minamahal ko talagang 3 times bumalik hanggang sa mga minamahal ko, sinabihan na niya yung pastor, huwag ka na magtanong, don't ask, it is my best. With the mga minamahal ko, whooping $50,000. Palakpakan po natin at yung pinakamamahal ng Panginoon. Maganda po ba yung istorya? Magsabi ng amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, alam po natin, ang 20% ng 1,000 is 200. Ang 20% ng 10,000 is 2,000. 50% ng 50,000 is, mga minamahal ko, hallelujah, 10,000. Amen? At doon sa natitirang 80%, kung gusto natin, our best will be good enough, ito yung tatawa po nating mga minamahal matandaan ngayon, lagpasan natin yung 20%. Pero uulitin ko muli, kung gusto natin that our best is the best, kumbaga, na giving, let's go to the extreme. Yung extravagant, mga minamahal ko na 80-20 rule. Na kung mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang daming nagtataas ng kilay. Amen? Pero totoong nangyari ito mga minamahal. May mga Kristiyano talagang nakaabot na doon. At ipinapatutungan ng ating pumal na iglesia, mga dating, mga minamahal ko, empleyado lamang ng shipping company, pero nabaliktad. Dahil sila na po ang may-ari ng barko. And that's, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po siya ordinary, mga minamahal. Ang nagmamay-ari ng isang barko ay para ka na rin nagmay-ari ng isang eroplano. Kasing presyo. Amen? Amen? May mga Kristiyano, mga minamahal ko dyan sa mga OFWs po natin, pinapatuto ng ating beloved ordained preacher, nung na-challenge po sila sa pagbibigay, sa giving, mga minamahal ko, nagbigay ng 50, 60%, 70%, mga minamahal ko, anong nangyari?
mga minamahal ko, sila po, mga minamahal ko, ay iningat ng mga Panginoon na dati mga talagang mababa lamang ang kanilang propesyon, ang kanilang posisyon sa opisina, till such time na naging managers po sila, supervisors, mga minamahal ko. At alam po natin habang tumataas ang ating posisyon, mga minamahal ko, amen? Tumataas din ang ating mga anong kaakibat ng promotion, di ba? Salary adjustment. Palakpakan po natin ating mga minamahal ko. Minsan mga minamahal ko, para tayong nag-iisip sa nagliliwaliw mga minamahal sa kawalan, di ba? Pag may promotion, may salary adjustment, hindi mga minamahal ko, automatic po yun. So mga minamahal, pagpapala mula sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, atin na pong ilabas, ang ating pong mga ikapu at handog, atin pong ibigay ito mga minamahal ko. And then mga minamahal ko, is it our best? Tiyakin po natin. It is my best, Brother Noel. Amen? Amen? Maraming mga minamahal ko talagang nag-iisip. Mga minamahal ko, hallelujah. So, atin na pong tinatawagan, ating beloved Brother Alvin Reyes, upang ipanalangin yung ating pong pagkakalaob, upang ito po'y masaganang basa-basan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo.